Wow guys, fresh sinigang na isda. Kahuhuli lang po mula sa dagat. At yun pong kamyas at saka po talbos ng kamote ay from the backyard. Sarap guys ng amin pong almusal ngayong umaga. Tara guys, kain na! This is Annabelle. So ayan guys, kakain na po kami mag-asawa. Favorite po namin yung ulo. Kaya yan na po yung kinuha ko guys. Kain na kami. Yan, gusto ko lang guys ipakita sa inyo yung magandang weather today. Kasi ilang araw po, ilang sunod-sunod na araw na umuulan. Last July 3 po kasi ay, kung nabalitaan nyo po, ay pumutok ang Bulkang Taal. Pero hindi po siya ganon kalakas, unlike po noong January 12, 2020. Ang Diyos po ay marunong kasi nga po noon pong July 3 na pumutok po ang bulkan, bagamat hindi po ganon kalakas, ay lagi pong madilim ang panahon, makulimlim po. Kasi po ay nagbubuga ng usok ang Bulkang Taal at delikado din po siya sa atin pong mga balat, sa skin at makati po siya sa mata. Pero yun na po, ilang araw po na pinaulan ng atin pong Panginoon, kaya yun pong madilim na kapaligiran ay naging okay na po ngayon pong araw. Maganda na po yung panahon at ayan, maaliwalas na po ang langit. So in connection po sa akin pong video or vlog for today, ay hinarvest na po namin ito pong amin pong mga papaya at ito pong avocado. Kasi po ay nanlalaglag na po siya dahil nga po ilang araw nang umuulan. At dahil sa busy po lagi ang inyong inday, ayan, hindi po na laman na pwede na po pala siyang i-harvest. Ganon din po itong papaya, medyo sobra na po ata yung kanyang pagkahinog. Maganda po ito sa atin pong katawan, lalo na po kung kayo ay constipated. Ay masarap po siya na gawin pong shake at atin pong kainin. Ayan guys. So yan guys, masaya na po ulit ang akin pong mga halaman kasi sila po ay nadilig ng ulan, tubig ulan. Ito po yung pomegranate ko. Ayan, masarap din po yan at masustansya din po para sa atin pong katawan. Ayan guys. Sariwa na ulit ang aking mga halaman. Ang ganda lang pagmasdan guys ng sili kasi siya ay mga hinog na po. Hinog na po yung bunga niya. Siya po ay labuyo kaya po siya ay maliliit. Pero yan po ay maanghang. Ayan guys.
Sayang guys, yun pong last na video ko. Ito pong aking pomelo. May mga buko na po siya. Pero hindi po siya tumuloy kasi nga po ay mainit nung pong mga nakaraang araw. Tapos bigla pong umulan. Parang nahulog po yung kanyang mga dapat po ay magiging bunga. Ayan o. Meron na po yan dati pero nahulog siya guys kasi nga po umulan. So, yun lang naman po guys. Hope you enjoy my video for today. Good morning everyone. Salamat po sa inyo pong pagsuporta at patuloy po kayong manood pa sa akin pong mga next video. See you po on my next video. God bless us all.